Mga sisi koy, mga broad. Ayan po. Ang lawak na ng ano ni mother. Natabasan. Kasi magagarden na naman kami guys. Ganito yung routine namin everyday. Tuwing umaga, nagwawalis sa kapaligiran. Nag ano ng baka, nagpapasto ng baka, kalabaw. At saka ayan, tapos ako naman, pagkatapos ko magluto ng almusal, ito, ang dami na naman naghihintay sa akin na wawalisin. Ang dami ko namang wawalisin guys, kasi ba naman ang dami mga puno ng kahoy dito sa likod bahay namin. Ayan, kakao, sampalok, langka, ang daming langka. At saka ito yung mga tanim ni mother na mga gabi. Ayan. So, pinapalawak namin yung gabi kasi konti lang naman yan. Papalawakin namin yung gabi. Ayan. Nagtataniman ni mother. Pinaglilinisan. At saka, ayan si mother, oh. Ito guys yung exercise namin tuwing umaga. Si mother, kahit matanda na, panay pa rin yung trabaho niyan. Hindi yan titingin lang. So, ayan kasi guys, yung kinasanayan ba? Kinasanayan dito sa aming kabukiran, kalupaan. So, ganun. Ganun talaga dapat. Diba? Kapag kaya pa, go lang ng go. So, ayan, yung kape ko pala, naiwanan ko dun sa bahay. At saka ako ay magwawalis din. Yan, pinasilip ko lang si mother. Yan yung exercise niya tuwing umaga. Mga isang linggo niyan, siguro ang lawak na ng napagtabasan ni mother ng, ng kapaligiran. Pati to, oh, hindi na kami kukuha ng trabahador. Si mother na lang daw yung magtatabas. Hindi ako makalapit doon sa garden ni mother kasi hindi abot ng signal. Hindi abot ng wifi ko guys. Kaya dito lang tayo. Tanawin lang natin. Yan. Pero try natin lumapit kung mabot. 1 bar lang kasi yung sagap. So ayan, anong magandang itanim dito guys? Kamuti ma? Ayan. Ang ganda ng gabi guys. Oh. Ang taba ng gabi. So ayan, dapat talaga panatilihing malinis kasi kapag natanim na tapos pinabayaan ako. Ang hirap kasi mag-maintain guys ng ano, na dapat laging malinis yung mga pinagtataniman. Yan oh, ganda ng gabi. Lagay ko muna to dito, May. Bahala ka na dyan. Dito ko lang sa iyo to kasi wawalis muna ako doon. Sige lang. Oops! Di ka lang. Huwag ka maingay. Huwag ka mag-chika ng dito sa live. Baka matumba kang ano. Ay, matutumbang stand ko, kalor. Hindi pa kasi dumating yung tripod stand ko. Baka itumba lang to dito ng aso. OMG. Tingnan mo kung ano. Kunin ko lang yung isang itak. Bakit parang ang dilim? Malabo yung ano ko, no? Yung cam ko. Ang labo. Ang labo. Hindi maliwanag. Every day and every night. I'll never forget this.
wala din eh. Baka malagto kitang nyog. Ano ba yan? Parang uulan na naman. Ayusin mo yung pag ano mo masilipan ka dyan, oh. Hindi ka mag-ampang nailing so ano mo. Nailing si Manay Inday. I can't let go. Won't you be just a lifetime? Sponsori daw ako ma. Bakong cellphone. Hello, good morning. Good morning, good morning. May lang shout out po sa nandyan. Sa walang tao, okay lang. Ang importante dyan. Mandar yung ating WC. Diba? Ikat yung signal. Ito yung signal. Hindi abot dito yung signal sa likod bahay. Amoy. Hi, Lalabs! Josh! Salamat sa patamsak din, Lalabs, sa pagtaan. Ang itim ko pala. Ang itim ko pala sa cup. Okay lang yun. Salamat, Lalabs. Lalabs, Josh. Si Josh. Ayan. Abot naman pala dito yung signal ko. Uy! Ito guys, yung exercise namin tuwing umaga. Mahura kong pagkawin. Ang turun! Mapurol guys. Mapurol yung aking sinda. Wala ka mayroon pang ano. Pang tasa. Panghasa ba? Panghasa, hindi pang tasa. Guys. Exercise tayo tuwing umaga. Yung iba guys, yung exercise nila ay walking, jogging. Kami naman, trabaho. Trabaho sa likod, bahay, garden, bunot ng mga damo sa mga tanim. Yun ang exercise namin dito sa Bukiran. Sa Tres Marias Farm. Samantalahin guys, habang hindi pa lumalabas si Haring Araw. Pasita, huwag kang maano dyan. Pasita. Pasita. Tambay mo dos yung ano mo, cellphone mo.
Salamat sa mga tumusok dyan. Natatakot ako dito. Kung dito sa likod ko, mayroong nyog. Baka may malaglag. Ayusin natin yung stand natin. Itago natin. Baka mamaya ano tayo ng nyog. Ayan. Lumalabas na si Haring Araw. Lumalabas-labas na. Agoy. Ang tagal dumating yung in-order kong ano. Stand ng cellphone. Every day. Ne, dalhan mo ako dito, guantes. Tapos jacket. Nakalimutan ko pala. Sa bagay, hindi pa naman mainit yung ano na ni Haring Araw. I can't let go. I can't let go. Yung title ko pala, mali. May kulang ng N. Ganito kami tuwi. Ganito kami tuwi umaga. Oh my gosh! Nagmamadali na naman kasi. Nagmamadali naman kasi ang stress. Ganito kami tuwi umaga. Astig. Astig yung ano ko pala, title. Ganito kami tuwi umaga. Yun! Yun! Baka tumbahin na. Wait lang guys, i-share ko muna sa Facebook yung live ko. Sa YT. Oh, pangit ng ano ko ma. Shout out, shout out, shout out. Bakit ang itim natin din eh? I can't let go. Hello! Sa 5 viewers dyan. Tusok lang po, tapat niya. Good morning! Paano ba mag-ano nito? Good morning! Pasita! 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 I-share ko lang yung live ko guys sa I can't let go. I can't let go. Every day. Ano ba to? Ay naku, hindi talaga marunong nito. Hello po sa mga naandyan. Mahina yung signal ko. Bakit? Ay, ala. Bakit
Bakit ganit din? Hindi ko makapi yung ano ko. Ayan, ito na. Yung signal guys, hindi umabot din eh. Aray! Biglang shout out po sa naan dyan. Hello! Tusok lang po. Okay na yan. Sinati ako ah. Tumama yung aking skin sa gabi. Mais? O diba? Dalawa lang kami ni mother dito. Silipin ko kung sino andyan, hindi ko makita doon. I can't let go. Kulang yung kape ko man. Ubus mo. Ano lang sa'yo? Ay, shucks. Kung sino po yung nagkukulang dyan ng trabahador, i-PM nyo lang po kami at pwede kami. Ganito exercise namin tuwing umaga. Nagkulang ng N. Nagkukulang tayo ng N. Ganun talaga ang life. Ayan, mahina yung signal ko dito. Tutoy! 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 Sinishare ko lang guys yung live ko sa kaso lang hindi abot pala dito yung signal. Hindi abot dito yung signal. Wala, mahina yung signal ko. Every day, every night, I'll never stop to feel so right. Every day into the night. Dos, ikaw muna yung magbantay dyan kasi kami ni mother ay busy dito. Hindi ko makita kung sino na andyan. Ikaw muna yung magbantay, Dos. Dos, kung nakapanood ka, Dos, nanonood ka. Ikaw muna yung magbantay ng live.
mga ano dyan na baka. Mga waliw. Diba yan? Ang pangit na kita ko. Ma! Sorry. Bigat. Bigat na itak. Magburol pa. May buwan. Ano kaya yung pwede mag-sponsor yan ng itak? Pantabas na itak. Pantabas na itak, guys. I can't let go. Ang pangit ang pantabas ko. Ang pangkawit ko. Ang pangit. I can't let go. Ito? Nagkalagyan? Ganun pala. Ganun pala yung identification niya. Hindi makita pala yung mga face lock natin. Hindi na kasi abot yung signal. Pag nila ko nito yung cellphone, hindi na abot yung signal. Against the light pala yung aking cellphone. Oo, cam. Kaso lang, hindi na dito guys abot yung signal ata eh. Ayan. So ayan, medyo malawak-lawak na yung ano namin, tinabasan, lalo na ni mother. Gusto ko pa ng kape guys. Gusto ko pa ng kape. Tuwing umaga kasi guys, kape lang sa amin, sapat na. Hindi kami mahilig kumain ng napakaaga. Hindi kami sanay kasi nga mas nauuna yung trabaho kaysa sa pag-almusal. Kaya ganon. Every day, every night. Naku, yung stand ko parang matutumba lagi. Dodoy, wag mo itong itumba Dodoy hap. I can't let go. I can't. La.
Si Dudoy. Hinahabol yung ano, manok. Mainit na, mainit. Mainit na sa kabukiran. Mainit na sa kabukiran. Ang stress mo naman. Aray! Agoy! Umama sa bato. Dudoy, saan ba yan? Come, tasita. Huwag mong papakialam ang cellphone ko dyan. Stand ko. Asita. Come here. Kunin ko muna yung guantes kumain. Bakit naman na yan? Pagod na ikaw? Ah, sige. Mamayang hapon naman. Ang pangit kasi ng ano mo, yung pangkawit. Tapos ang bigat pa ng itak. Pangit ang dapat yung pangkawit, makapal, malapad ba? Alabo, mamaya naman. Doon muna tayo, magwawalis pa ako. Pa, kuha mo na naman sundang. So, ayun guys. Mamaya naman daw kasi napagod na siya. Ayan. Doon muna ako sa bahay. Magwawalis naman muna sa kapaligiran. Tama na muna yung pagtabas kasi napagod na daw yung braso ni mother. Ayun guys. Ang daming ano dito kasi oh. Ang dami naming wawalisin. Araw-araw ba naman? Ito oh. Ito yung mga dahon na nalalaglag. Pagwalis namin, kahapon nagwalis na kami dito ng hapon. Ngayong umaga, ito na naman siya, oh. Ang dami na namang laglag. So, ganun talaga. Ganun talaga, guys. So, dito muna tayo sa likod. Ayan. Dodoy, huwag kang pasaway, ha. Parang gustong itumba ng aso yung aking stand.
Ayan. Diyan lang muna yan. Habang ako ay magwawalis. Habang ako'y nabubuhay, lagi na lang sa isip. Isang liit hanap mo. Yan muna kayo guys. Pilitin nyo lang ako habang nagwawalis. Ayan, malinis na.
lawak kasi guys ng aming wawalisan dito. So yan, dito lang yan sa may likod ng bahay, sa may kusina. Yung sa harap, ayun. Malawak pa rin. Kasi dito, oh. Ayan. Malawak pa rin guys, yung minawalisan namin. Kaya ito na yung exercise namin tuwing umaga. Magwalis, mag-garden, kasi sinasamantala, bulol si Tres. Sinasamantala yung panahon, yung init ba, na dapat hindi kami abutin ng init ni aring araw. Kasi, syempre, iwas sunog balat. Iwas sunog balat. Sa kabukiran. Wala akong mapagsabitan ng aking ano. Ayan si Dos, oh. May sakit pa yan guys, si Dos. La la la. La la la. Pagkagising mo sa umaga ay marinig mga ibong maawit. Ayan. Diba? Dahil ngayon lang umaraw ng maayos, yung mga aso ayan, nagbibilad rin sila, nagpapaaaraw din. Kasi nilamig sila ng simula pa nung December, guys. Kaya ayan oh, nagpapainit din yung, nagbibilad din yung mga aso. Yeah, naka-live. Update lang sa YT ba. Sabi niya ang aking kunyado kung ano daw yung ginagawa ko. Sabi ko, nagla-live. So, ayan, di ba? Para-paraan lang. Para makapag-live tayo. So, ito, malinis pa naman. Hindi na muna ako magwawalis. Doon lang sa dulo. Kasi kahapon na hapon, nagwalis na ako, guys. Kunti na lang yung wawalisin. Saan yung gaspante?
Yung maririnig nyo guys, wala kayong maririnig na music dito kasi ano lang, malayo yung aming mga kapitbahay. Kapag hindi kami nagpapa-music ni Dos, maririnig nyo ay mga huni ng mga ibon. Ayan. Mga ibon. Huni ng hangin ng kalikasan. Pagaspas ng hangin, ng mga dahon, at saka mga huni ng ibon. Yun ang maririnig nyo guys. Ko pala nadiligan yung yung mga halaman na tinanim ko, di ko nadiligan guys. Mega love shout out Key Music Official. Salamat sa pagsilip, sa patamsak dyan. Thank you so much po. Naririnig ng ibon. Yan yung mga tanim ko guys na strawberry. Ayan. Yung malawak kong strawberry garden doon sa
Tres Marias Farm doon sa aming kabilang bahay na naubos, namatay kasi nung nasa bakasyon ako, lakas ng init, walang nagdidilig at saka inulan ng ilang buwan, ayun, nabulok. Kaya naman, yun, tinatry ko i-survive yung konting puno dyan. Dinala ko dito sa kabilang bahay namin, sa pangatlong bahay namin. Kasi yung unang bahay namin sa Albay, wala tao ngayon. Ano lang, pasyal-pasyal lang yung pagpunta namin doon. At saka doon sa pangalawang bahay, dito lang din, malapit din dito, kaso lang yung matarik yung daanan nasa baba. Tapos ito naman yung isang bahay namin na pangatlo, ito, yung pantay na pantay at saka medyo malapit sa Barangay Road. So ayan guys, yung buhay-buhay ng Tres Marias. Dos hermanas na lang kami ngayon kasi yung isa bumalik na ng Cavite. Bumalik na guys ng Cavite. Kaya ang naiwan dito, kami na lang na dalawa ni Dos Hermanas, hindi na siya nag-work kasi magpupokus daw kami sa pag-vlog kasi yung dito sa Tres Marias Farm. Ako lang lagi si Michay Mishi, yung laging nasa ako talaga yung may-ari ng channel. Ipinangalan ko lang sa aming tatlong magkakapatid. Kasama sila sa profile picture ba sa profile ng Tres Marias Farm. Yung Tres Marias, tatlong babae. So ayan. Oh, sino yung may gusto ng dalandan dyan? Pitas na sa may gusto ng dalanghita. Ayan. Parang nangingintab na siya. Malapit na tong mahinog. Ayan yung kuko ko. Oh, yung naghakot ako ng mga damuan dumi. Mayaman kami guys sa lupa. Kahit sa kuko, may lupa. Ganun yon. Oh, pitas na. Nangingintab na siya. Shout out kay Ate Shi. Umuwi ka na para makapitas ka dito. Kasi hati daw tayo nitong puno na to eh. Yung malaki daw sa inyo. Sila kasi guys yung may-ari ng lupa. So nabili namin yung bahay tapos kami yung nag-aalaga ng lupa na to. Hindi talaga to sa amin. Kami lang yung tagapag-alaga. Ang amin lang dito ay bahay. So ayan, ito yung puno daw nila oh. Ito yung puno daw nila sa kanila to. Sa amin itong mga sanga-sanga. Mga sanga-sanga na lang guys sa amin. Color key, pero ang daming bunga pala nung sa taas. Daya mo talaga Ate Shi. Mama Bien, shout out Mama Bien. Giba na yung ang baba na ng mga siguro to. Pipigtas yung mga sanga. Kasi ang bigat na ba? Ang lalaki na kasi ng bunga at saka pahinog na rin. Kaya umuwi ka na Ate Shi para makakuha ka ng sayo. Kasi kapag hindi ka umuwi, kami ang uubos nito. Itong mga nasa bababa, sa amin daw yan guys. Ayan, ayan. Uy, ayun oh. Ano na talaga? Bumabagsak na yung mga sanga kasi nga ang bigat na ng mga bunga. Galit. Ayan. Ayan. Ayan nga oh, may pinitasan na. Pinitasan ni kunyado. O siya. O siya. Di pa rin ako tapos magwalis guys. Kaya dito muna to ha. Tingin-tingin lang muna kayo dyan sa taas ng dalandan. Hindi kita yung bunga. Sabit ko muna dito. Ang galaw naman. Ang galaw naman ng ni Michay.
Mishi. Nakikita nyo ba guys yung mga bunga? Nakikita nyo ba yung mga bunga ng dalandan? Oh my gosh, masyadong magalaw. Wag na nga lang. Abutin ko lang ng 1 oras, guys. Para naman ma-update ang ating YouTube channel. Tuloy na po, Jason Dang. Ang bilis lang guys, tumubo yung mga damo dito sa ano namin, taniman ng mga bulaklak. Kabubunot ko pa lang to nung nakaraang araw, 1 linggo na siguro yung lumipas. Tapos ayan na naman, sumibol na naman yung mga damo. Tatanaman ko to guys ng mga okra kasi namatay yung mga halaman, o mga bulaklak at saka halaman na tinanim dito. So itatanim na lang namin ay mga gulay-gulay para naman tuwing magluluto tayo, malapit lang yung kukuhaan natin ng gulay. So ayan, meron ako dyan itinanim na mga okra. Ayan yung ibang dating tanim nila tita, ano na, matatanda na, kaya nagpanibagong tanim ako. Ayan. Big love shout out po sa mga naandyan. Salamat po sa patusok nyo. Hi Sisi Jojo Misa Vlog. Thank you sis. Kumusta na? Parang hindi kita sis nakikitang nagla-live at saka nag-upload. Ako din, ngayon pa lang din. Ngayon pa lang din nag-active. Pangatlong araw ko na to na nagla-live. Buti mainit dyan, host. Oo, ngayon pa lang sis. Talaga. Kahapon ang ano pa, makulumlim pa kahapon at saka pa na yung ulan-ulan. Ngayon, parang maghapon na to. Kasi ayan oh, maliwanag na ang kalangitan. Yan, ang ganda ng kalangitan. Kaya sigurado maghapon, mainit na to. Maaraw na maghapon. Kaya masarap maglaba. Masarap maglaba.
Kasi matutuyo agad yung mga sinampay. Ayan. Salamat dyan, Sisi, sa pagsilip, sa patusok. Hindi kita nakikitang nagla-live, sis, at saka nag-upload din. Nag-play ako ng iba mong mga video, kaso ano, panay lang mga short yung mga latest na upload mo. Busy-busyhan, no? Busy-busy ang lagi sa ano, sa work. May nakita ko, may napanood akong ano mo, live mo, nung yung isang ano mo doon. Naglalakad ata kayo noon. Ang galaw ng aking cam. Ayaw ko na magpakita kasi haggard na ako doon. Nagtabas kami ng mga damo doon sa likod ng bahay. Tataniman namin ng mga gulay daw, sabi ni mother. Kaya yun ang ginawa namin exercise tuwing umaga. Nag-live ka nung SAT. Hindi ko na ano. Mamaya tingnan ko. Minsan kasi yung iba hindi nagno-notif sa akin. Hindi ko nakikita. Bakit ganon? Kumusta na kaya yung mga ano natin, no? Wala na tayong P2P. Watak-watak na kasi nabisi na sa Reels, sa FB. Bisi-bisihan na yung mga madlang people. Ako nga din, nahinto ako mag-upload siguro. Ano na, simula nung August ata yun? Or April? Yung mga upload ko, wala akong mga upload na premiere. Panay lang short video yung mga upload ko. May ano ka din ba, sis? May nagre-release din ba? Hindi ko nakikita ikaw sa FB. Hindi tayo friend ata. Yung pangalan ko sa FB, Michay Mishi. At saka yung FB page, Tres Marias Farm pa rin. Ano yung pangalan mo sis sa FB para mapuntahan ko kung meron kang reels? Mga reels mo dyan. Wala akong reels. Yan lang, hindi active sa ano. Napaka-private mo ata sis, no? Ako nga din, ngayon nga lang din nag-active sa Facebook. Dati, wala akong hilig dyan. Hindi ako nag-upload dati. Ngayon, natuto na. Pakapala na daw sis ngayon ng ano, face lock. Kapala na daw ng mukha ngayon. Hayaan mo na yun. Ha ha ha, dami na CCTV dito, bahay ni Amo. Kaya takot ako. Ganun ba? Ang hirap naman sis, no? Kaya pala hindi ka makabilo. May ano ka lang, may time ka lang kapag day off nyo. Ganun pala yun, no? Buti na lang. Pero meron namang ano, mga ano ba yun, mga OFW na panay yung live kahit nasa ano nila sila, nasa bahay sila ng kanilang mga amo. Kasi siguro mababait, no? Tapos hindi mahigpit. Meron talagang mahigpit. Kasi nga, iniisip nila baka mapabayaan yung trabaho. Kaya ganon siguro. Pero okay na yan sis. Para naman kahit pa paano ano, sa labas ka na lang mag live at saka pag gabi, pag wala kang gawa siguro, pwede ka naman siguro mag-upload, di ba? Kaya lang, syempre, di ka nga makapag video-video nga siguro kasi nga mahigpit. Mahigpit ang mga amo. Yan ang mahirap. Yung ano ko nga, yung pinsan ko nga sis, umuwi kasi sa ano ata yun, Jeddah ba yun?
Ang hirap daw ng trabaho at saka napakahigpit din daw ng mga amo kaya umuwi siya. Mag-ano daw siya, mag-apply ulit sa iba. Ganun talaga ang life ng mga OFW. Kaya naman akala ng iba kapag OFW ka, ang ganda na ng buhay. Hindi nila alam yung nagtatrabaho sa ibang bansa. Mahirap din. Tapos makakuha pa ng amo na matatapang. Ngayon ako. Hirap. Kaya swertihan lang talaga. Oo sis, tama ka dyan. Swertihan lang talaga. Yung makakuha ka ng mabait at hindi mahigpit na amo. Kaya yung iba siguro no, nagtatagal ng mga ilang taon kasi nga nagugustuhan din nila yung kanilang mga trabaho dahil na rin sa mabait yung mga amo nila. Bakit kaya hindi talaga pantay-pantay ang tao? Mayroong mga amo na nakikipagsabayan pa sa reels ng mga nila mga nila sa bahay. Pero naman, mayroong mga among napakahigpit. Yung iba, minamaltrato pa. Naku po. Ayan, ang dami ko nang nabunot na dako. Ayan, malinis na. Ayan, maraming salamat po sa mga nakatambay dyan. Maya-maya po ano na tayo. Oo nga sis, kaya nga ang swerte nila no. Nakikipagsabayan sa mga TikTok ng mga nila. Ay, ano yun? Ano yun? Ano nagawa ko doon? Ala! Sorry sis! Sorry sis! Bakit na-delete ko? My God! Nag-ano lang ako Pinindot ko lang yung live chat. Sorry naman, bakit na-delete ko? Sorry sis, si Jo. Ayan, my gosh, malabo na talaga yung mata ko. Hindi ko na nakikita yung dapat makita. Ayan, sorry sis. Na-delete ko yung message mo. Binabasa ko. Pinindot ko lang naman para mag-scroll ako pababa. Tapos delete yung pindot ko pala. Ala! Na-delete ko si Jo. Lahat! Ano ba yan? Jojo. Ala! Paano yun? Paano magbalik? Oh my godness! Sis, sorry! Ano ba yung nagawa ko? Ala! Na-delete ko lahat. Na-delete ko si Jo. Ano ba yan? Lord, Kika Mitch.
Kalor kasi Michay Michi. Anong ginawa mo? Ala ka dyan! Parang may galit. Ala, sis Jo. Sis, sorry. Paano ba yun? Hey, hide din daw. Na-hide kita, sis. Paano yun? Ala. Paano yung pagbalik? Ala, galit na talaga ako. Galit na talaga ako sa kamay ko. Sis Jo, sorry. Binabasa ko lang naman. Pero bakit ganon? Jojo Misa Vlog. Wash talaga. Was hidden by Tres Maris Farm. Hala! Sis Jo. Sorry talaga sis. Binabasa ko lang naman yung ano mo. Paano ba yun ibalik? Hindi ako marunong. Oh my God! Oh, ano ta? Ano ito? Ish, nako! Nako! Talaga, pasaway talaga si... Pasaway talaga yung kamay. Yung kamay ko talaga. Ayan, di ko na talaga mahanap kung Di ko na mahanap kung paano ibalik si Sisi Jo. Sisi Jo, sorry naman. Sorry, Sis Jo. Di ko sinasadya, Sis Jo. Na-hide lahat ng mga message mo. Ano ba yan? Na-delete pa ata kita. My God! Sorry talaga, sis. Kalorki talaga. Lastik na yan. Hindi ko na alam kung paano to yan, oh. Paano ko ano ulit si Sisi Jo. Ay, yari na. Nayari na. Kapasaway talaga. Ano ba yan? Hindi ko na tuloy maalam kung paano si Sis Jo ibalik. Kalorki talaga. Oh, lahat palang message ni Sisi Jo. Lahat pala nadidelete pa ganon. Hide. Na-hide. Na-delete oh. Delete. Bukod sa na-hide na-delete pa. Yun talaga. Sorry, Sis Jo. Ayan. Diyos ko. Sakit ng tiyan ko kakatawa sa'yo. Lord ko. Ayan, nag-message si Sisi Jo. Oo nga, Sisi. Di ko alam. Bakit ganon? Iwan ko. Nag-scroll lang naman ako. Tiningnan ko lang naman yung iba mong message. Tapos, di ko alam, may napindot ako. Tapos nung pagtingin ko, deleted na. Na-delete na si Sisi Jo. Lahat ng message daw. Hide na. Ano ba yan? Sorry Sisi Jo. Ito na lang sa'yo na dalang hita. Ayan sis, oh, pitas na. Ito na lang yung bigay ko sa'yo, Sisi Jo. Kalorin ka talaga. Tawa ng tawa daw. Ayan, nag-message si Sisi Jo. Tawa ng tawa. Sumakit daw yung tiyan niya sa akin. Kasi ba naman, nawindang ako kung bakit biglang nawala yung mga niya. Yung mga message niya. Kalorki. Ano ba yan? Ganun talaga si Jo kapag tumatanda na Tapos malabo na yung mata. Malabo na si Jo yung mata. Ikaw ba naman, nagre-reels. Nagwa-whiten ako. Kalorki. Salamat si Jo sa pagsilip at sa sa live ko. Ayan, tuloy. Ang ganda pa naman sana ng usapan. Biglang nawala. Kasalanan ng aking daliri. Kasalanan ng aking daliri talaga. Tapos yun, kasalanan din ng mata. Kasi hindi nakita. Hindi nabasa kung alin yung pipindutin. Pasaway. Ayan tuloy, biglang nawala si Jo. Ikaw ba naman?
i-delete. Pasaway talaga, no? Mayroon talagang ganun. Nangyayari talaga yun, Sisi Jo. Parang may galit lang. Ayan, malapit na po ako mag-end. Maraming salamat po sa mga nakatambay dyan at sa mga sumilip, nagtamsak. Maraming salamat po. Sa mga naandyan na sa silent, sa silent view lang dyan. Maraming salamat. Ayan. Sinasamantala ko habang hindi pa masakit si Haring Araw. Hindi pa masakit sa balat yung init. Kaya samantalahin natin magbunot-bunot ng mga damo. Kasi nung panayong ulan, ang bilis lumaki ng mga damo. Ayan, sumisibol na yung mga tanim kong okra. Ayan o. Kape ma, kape. Ay, kaloka talaga. Nabunot ko yung isa. Di pa ako guys nag-aalmusal. Kasi nagtabas kami ni Mudra doon sa likod bahay ng pagtataniman ng mga gabi ng mga gabi. Yun ang ginawa naming exercise kaninang maaga kasi para hindi kami abuti ng init. Habang presko pa kanina yung hangin, panay yung tabas namin ni Mother ng mga damo, makakapal na damo. Ayan yung aking mga sibuyas. Mga ano ba yung tawag nito? Spring onions. Ayan. Ayan, malalaki na. Tumaba-taba na rin. Nilagyan ko dito kasi pinaghalongkay ng mga manok. Nilagyan ko ng mga harang dyan. So ayan po, maraming salamat po sa lahat ng mga naandyan at saka sumilip, nagtamsak. Ayan po. Tapusin na po natin ang ating live. Kasi nakaisang oras na tayo. So ayan, pagkatapos dito sa labas, sa loob ng bahay naman maya-maya. Tapos mamayang hapon kapag hindi na naman maaraw, balik tayo doon sa ating garden. So ganun lang po yung routine ng mga tao dito sa Tres Marias Farm. Magtanim ng magtanim habang merong itatanim, habang meron lupa na pagtataniman. Magtanim lang ng magtanim guys, di ba? Ganun talaga ang buhay. Kailangan laging produktibo ang araw. Gawin natin lagi na maging produktibo yung araw. Bulol talaga aketch. Ano ba yan? So, hinihintay lang namin guys na maano talaga yung uminit talaga or umaraw talaga ng bongga para makapag uling na kami ng aming mga bao dito. Ang daming bao dito sa agunan namin. Agunan guys, ito yung pinaglulutuan ng ng mga kopra. Ayan parang bahay lang din Ang laki. Ayan. Ayan yung mga kinuha kong mga puso ng saging. Ayan, nabulok Wala naman kasing kumuha dyan. Tapos nagsawa na rin kami kagugulay. Nabulok na lang dyan. So, ayan guys. Maraming salamat po. Bye-bye everyone. Thank you so much. God bless. Salamat Sis Ju.